So, hi! I'm back again. It's Christmas time! Merry Christmas to all! So, ngayon, papakita ko sa inyo ang nakolekta kong Frozen stuffed toys. Tapos, meron siyang free na mug. Tingnan natin. Ang cute niya, promise. Tapos, free lang. Si Olaf. Siya! Ang cute niya. Cute niya. Tapos, merong mug. Saan yung mug? Eto. Yan. Tsura niya. Yeah, ito yung favorite ng pamangkin ko at saka si Elsa. Hiningi ko sa biyanan kong babae yung stickers kasi hindi naman ako nag-grocery sa Coop. So, sinabihan ko agad yung biyanan kong babae na ibigay sa akin yung yung mga stickers niya. Tapos, meron din siyang kapatid na babae. Yun, tinanong niya rin. Actually, itong dalawa is galing to sa kapatid ng biyanan ko. Binigay. Yeah. Kasi malalaki na yung apo eh. So, sabi ko, akin na lang kasi dadalhin ko ng Pinas para sa pamangkin kong babae. So, buksan natin tong si Anna. Hindi, plano ko kasi bumili ng doll. Kaso ang mahal, 40. Bale, 2,000 pesos sa Pinas. Sobrang mahal. Parang sayang. Wala akong budget. Buti na lang may free. Oh. Ang cute niya. Talang nakakatuwa. Oh. Ang ganda. Sobrang ganda ng quality. Free siya pero sobrang ganda ng quality. Ito yung mug niya. So, buksan natin si Cha! Tanggalin natin yung ito. Sobrang ganda ng quality. Ang ganda. Ang ganda niya. Sobrang ganda. Meron siya. Meron din. Niya. Ang cute. Cute. Yan. Sobrang. Nakakatuwa talaga. Si Olaf. Wala si Sven. At saka si... Ano ang pangalan ng lalaki? Ewan. Kalimutan ko na. Yes. So... So, pang regalo na ako sa aking pamangkin. Ang ganda din ng carton ang lalagyan niya. Hand wash lang siya. Guys, handmade pala siya. Handmade. Handmade siya. Oh my God. Cute. Kasi sobrang ganda yung pagkagawa niya. Super. Handmade pala siya. Sobrang ganda. Kasi, sobrang cute niya. Hindi makikita over. Ang cute. Hindi ko na kailangan bumili. Ayoko nang bumili kasi mahal. At saka itong mug, guys. Ano siya? 100% porcelain. Ito naman is, polyester.
All new materials, hand washable. Hand wash lang siya, hand wash. Sobrang ganda. Guys, thank you for watching. Bye!